Hello world, my name is cocomarTech and welcome to my YouTube channel, and today we're going to talk about what is the Metaverse. First of all, I would like to apologize for all of my international viewers because from now on I'll be speaking in my native tongue in Filipino. But don't worry, I'll be doing my best to put subtitles so we can still watch the video and understand it. So, kung pag-uusapan natin, ano mga ba ang Metaverse, ano ba yung matutulong nito sa ating buhay, saan nga ba ito magagamit, hindi to magiging mahabang video and gagawin ko lang to straight to the point. So, bago ko bigyan ng meaning kung ano nga ba ang Metaverse, magbigay tayo ng konting background sa Metaverse. So, no March 25, 2014, in-acquire ng Facebook ang Oculus. So kung hindi kayo familiar sa Oculus, isa tong company na gumagawa ng mga VR headsets o mga virtual reality headsets. Ito yung mga sinusuot natin na mukha tayong futuristic yun, para makapasok sa ibang dimension, para ka nasa ibang world or nasa ibang game, to really be immersive with the things that you see. So kapag sinuot mo yun, na parang nasa ibang mundo ka na. So yun yung isa sa concept ng Metaverse. Well, basically, yun na yung main concept ng Metaverse. So, yun nga, Metaverse it's an online space where people can react or interact through virtual reality. So, kung familiar kayo sa Black Mirror, parang ganun yun, medyo futuristic na lalagay ka lang tapos nakakapag-interact ka na sa ibang tao sa ibang part ng mundo. And malaking bagay ito sa ating society, hindi lang sa gaming, pero medyo overall maganda yung impact niyang o malaki yung potential niya to create something very beautiful that can make our life better. And I think it's the future of technology. So malaki to sa gaming, kung familiar kayo sa Sandbox, sa Decentraland, so Impossible Illuvium. So marami na tayong games na ma-maximize yung Metaverse para mas maging immersive nga, and you can potentially earn from those games. So yung mga NFTs. So mga possible yung mga sikat na ngayon is yung mga Axie and yung Impossible Illuvium. Yung Metaverse, it's also a very hot topic para sa cryptocurrency space. So kung interesado kayo about cryptocurrency, I may be doing cryptocurrency videos sa aking isang YouTube channel which is Marty Hernandez, which is all about real estate and investing. So, kung interesado kayo doon, lagay ko na yung link sa description or somewhere sa screen. So, yun nga, very big to sa cryptocurrency. So, yung mga bagong tokens, bagong coins, mga lumalabas, they're planning to incorporate their products sa Metaverse kasi yun nga ang ating future, sabi nila. So, bukod sa gaming, very big din to in terms of social norms kasi pag ginamit mo yung VR, pwede kayo mag-hangout lang sa isang place. Imagine nyo na lang kunwari, nasa beach kayo ng mga friends nyo, pero nasa bahay talaga kayo. Imagine nyo nasa beach lang kayo. So, yung VR, nakipag-usap kayo, nakipag-chill kayo doon. Kunwari, nasa Siargao kayo, ganyan. So, pwede nyo magamit yun, which can help our social life. Kasi alam naman natin, ngayong pandemic, maraming depressed. Kaya I think it can really help people in terms of mental health. Pero of course, marami pa ring disadvantage yung Metaverse, lalo na kapag napunta sa masamang kamay. Parang kahit ano namang ganun. Anyway, very big din to for business, lalo na sa mga meetings. Kunwari may Zoom kayo. So instead na video camera lang, para nasa isang room kayo lahat, tas iba-iba lang. For example, yung avatar nyo, kunwari mukha kang aso, o kaya pwedeng tao pa din. So, nakikipag-interact ka sa mga boss mo, sa mga colleagues mo. So, mas nagiging interactive, mas nagiging immersive yung mga business meetings. And of course, marami pang pwede for businesses. Too many to mention. Maganda rin siya for concerts. So, imagine nyo na lang, nakasuot kayong VR, magbabayad lang kayo through cryptocurrency or through real money. And then, yun, nakasuot kayong VR, parang nanonood na kayo ng top concert. So, di ba? Sobrang cool kung mangyari yun. Isa pa, sa fashion, maganda rin siya sa Metaverse kasi you can have a way para makita mo kung bagay nga ba talaga yung damit na yun sa'yo. So, pwede mo na lang siguro imagine, suot ka ng VR, suot ka ng VR mo, and then, may app na makikita mo kung bagay ba talaga sa'yo yung damit mo. Yan, ganun. So, the potential is really big for the Metaverse to really create something very impactful sa ating buhay.
Pero of course, meron pa rin tayong mga repercussions o mga possible disadvantages ng Metaverse. Una is, magiging safe ba to? Kasi with the recent news hacking about online security, magkakaroon ba ng very big risk of potential threat sa ating privacy? Kasi pag nagbigay ka ng privacy data mo sa Meta, which of course, yun yung company na gumagawa ng Metaverse, may data na sila about you. So, magkakaroon ng asterisk kung magiging safe ba yung data nyo sa kanila. So, ayun, isang disadvantage is possible for security threat. Number 2, baka masyado siyang mahal kasi very early stages pa lang yung Metaverse. So, hindi pa masyadong madami yung gumagawa nito. So, baka very demanding pa yung mga engineers na gumagawa ng Metaverse. So, I think naman magkakaroon tayo ng point in time na magiging mainstream media na yung paggamit ng Metaverse, paggamit ng virtual reality. Pero I think mga around 3 to 5 years pa yon bago siya, again, dumating sa mainstream media. Pero I'm really happy or excited na ma-experience yun, and I'm also happy na sa simula pa lang very aware na ako about this Metaverse na to. So kung may naisip kayong bagay na kung saan makakatulong yung Metaverse, you can comment down para mabasa ng ating ibang viewers kung may manonood ng video na to. So, isa pa palang na nabanggit ko na advantage sa real estate channel ko is yung paggamit ng Metaverse for real estate marketing. So, imagine na lang kung kayo sa mga tipo nag-i-enjoy na nanonood ng mga house tour videos, pwede mo gamitin yung VR to see the houses in virtual reality para mas immersive, para mas na-feel mong nandun ka sa loob ng bahay. So that's very something cool na we should really be excited about for real estate marketing. So that's the main gist of the Metaverse concept. Isa siyang place where people can interact using virtual reality and magagamit to sa marami-raming bagay. So I hope marami kayong natutunan in this video. I think it's a very quick video. Ilang minutes ba to? 8 minutes, more or less. So, pwede rin kayo mag-suggest ng mga topics na gusto nyo magawan ko na video. So, again, comment nyo lang sa comment sections. And you can follow me in my social media accounts. Ilalagay ko dito. So, meron akong TikTok, Twitter, Instagram, YouTube, Facebook. So, that's it for this video. I hope you enjoyed. I hope you stay safe. I'll see you in my next video. Keep safe, guys.